Noong 1942, nakatanggap ng $500,000 si General Douglas MacArthur mula sa gobyerno ng Pilipinas sa kasagsagan ng Japanese invasion sa Corregidor at Bataan. Ang pagbayad na ito ni President Manuel L. Quezon sa US General ay matagal nang itinagong sikreto sa publiko hanggang sa ibulgar ito ng isang American historian na si Carol M. Pitilio noong 1979. Ito ang kwento ng sikretong pagbayad ng gobyerno ng Pilipinas kay General MacArthur ng $250,000 para sa pagdepensa ng general sa Pilipinas. Pero bakit ba binayaran ng general na trabaho naman talaga niyang depensahan ng bansa mula sa mga mananakop? Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Nagsimula ang lahat noong 1935 nang tanggapin ni General MacArthur ang offer na maging top military advisor ng Philippine Commonwealth sa pamumuno ni President Manuel L. Quezon. Pero bago umalis sa Amerika, kinumbinsi ni MacArthur ang War Department ng US na magbigay ng exemption sa kanilang rules sa pagbabawal ng US na tumanggap ng kahit anong kompensasyon ang kanilang mga military officers mula sa kahit saang bansa. Dahil dito, pinangakuan naman kaagad ni President Quezon si MacArthur na makakatanggap ito ng bonus na 1% mula sa Philippine defense spending hanggang sa taong 1942 sa kasagsagan ng Japanese invasion sa bansa. Nang magretiro si General MacArthur sa US Army noong 1937, nanatili pa rin itong military advisor sa Pilipinas habang ang Chief of Staff ng Amerika na si Malin Craig ay nagbigay ng suhestyon kay President Franklin Roosevelt na dapat i-renounce nito ang exception sa mga kompensasyong natatanggap ng general. Pero tinagyan ito ng Presidente ng Amerika at hindi tinanggal ang exception. Nang sumiklab ang digmaan sa Pacific noong January 1, 1942, ang Army Chief of Staff na si George Marshall nagpadala ng mensahe sa Pilipinas mula sa Washington na wala silang maipapadalang puwersa para tulungan ang puwersa ng Pilipinas at ng mga Amerikano na nasa bansa na sa mga panahong iyon ay inaatake ng mga Hapon, at nagbigay ng advice si George Marshall kay President Quezon na kailangan na nitong umalis kaagad sa Pilipinas para mag-set up ng government in exile sa Estados Unidos. 2 araw ang makalipas noong January 3, 1942, matapos makipagpulong ni President Quezon sa kanyang gabinete at ni General MacArthur, nag-issue kaagad ang presidente ng Executive Order No. 1 ng Philippine Commonwealth na nagbibigay ng $500,000 or $250,000 kay General MacArthur, at sa iba pang mga mas mababang halaga ang ibinigay naman sa Chief of Staff ng General. Si General Richard K. Sutherland, ang Deputy Chief of Staff ni MacArthur, General Richard K. Marshall, pati na ang personal aide nito at si Colonel Sidney L. Huff, kung saan ang total na amount na ibinigay ng gobyerno sa mga kano ay umabot sa $640,000. Ang amount na ito ay binigay sa kanila sa pamamagitan ng Philippine Treasury papunta sa personal bank accounts ni General Douglas MacArthur at sa kanyang mga staff. Ang nakalagay sa order ng presidente tungkol sa pagbayad dito sa general ay recompense and reward para daw sa magnificent defense na ginawa ni MacArthur sa Bataan at Corregidor, kung saan nakasulat pa na ang kagitingang ginawa daw ng general ay habang buhay na tatatak sa mga Pilipino, na walang pag-alinlangan namang tinanggap ni General MacArthur ang ibinigay na reward sa kanya mula sa gobyerno ng Pilipinas. Dahil bakit hindi niya ito tatanggapin? Nasa kanyang pakiramdam sa panahong yun ay iniwan siya ng Washington sa Pilipinas. Pero ang pinakarason sa pagbigay ni President Quezon at pagtanggap ni General MacArthur sa nasabing reward ng Executive Order No. 1 ay mananatiling misteryo. Pero ayon sa istorya na si Carol Pitilio na nagbigay ng eksplanasyon tungkol sa pagbigay ng offer ni Quezon kay MacArthur, ay dahil daw sa ugali ng mga Pilipino ang utang na loob, isang reciprocal bond ng obligasyon sa pagitan ng pamilya o malapit na kaibigan.
Dagdag pa sa istorya na para daw kay Quezon, kinakailangang maging matibay ang kanilang personal na pakikisama ni MacArthur at higit sa lahat sa national level sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Ang perang tinanggap ni MacArthur ay bayad daw ito sa kanyang pagserbisyo sa bansa at higit sa lahat ay magagarantiya ni MacArthur na gagawin ito ang lahat para tulungan ang mga Pilipino sa kahit anong bagay. Sa pananaw naman ni General MacArthur ay wala namang problema sa pagtanggap niya ng pera sa gobyerno ng Pilipinas at higit sa lahat ay ilang taon na rin siyang naninirahan sa bansa kung saan napakaganda daw ng Pilipinas, partikular sa syudad ng Maynila na sa mga panahong iyon ay hindi pa nawasak ng digmaan, buo pa ang kagandahan ng syudad. Pero ang pagtanggap na ito ng general sa nasabing regalo ng Pilipinas ay napaka-problematic. Ayon sa biographer ni MacArthur na si Geoffrey Parrett na ang pagbigay na ito ng pera kay MacArthur ay legal naman, pero dahil sa laki ng halagang ibinigay sa kanya sa panahong iyon ay maaapektuhan na ang motivations at actions ng general sa pagdepensa sa kurihidor. Dahil nga sa laki ng pera na kanyang tinanggap, iisipin na nitong gagawin ang lahat para makasurvive sa digmaan, para mapakinabangan niya ang pera. Kahit si General Dwight Eisenhower ay naiintindihan ang konseptong ito sa pagtanggap ng pera sa panahon ng digmaan na mag-offer din sa kanya si President Quezon ng $60,000 sa taong yun, ay tinanggihan ito ng general ayon sa kanya na naiintindihan kung ito ay legal at ang motibo lamang ng presidente ng Pilipinas ay masiguro ang proteksyon ng bansa. Pero maapektuhan kasi ang aking pagiging usefulness sa allied cause sa kasalukuyang nagaganap na digmaan, ayon sa general. Samantala si MacArthur naman ay hindi nakikita ang rason na ito or talagang naiintindihan niya ang konseptong ito, pero binaliwala lang ng general at wala itong pakialam sa mga mangyayari or mga haharaping akusasyon laban sa kanya kung sakaling makompromiso ang kanyang sarili dahil sa laki ng pera ang kanyang tinanggap. Pero sa lahat ng bagay, palagi itong iniiwasan ni MacArthur kahit pa man sa kanyang librong isinulat ang Reminiscence, kung saan lahat ng kanyang award na natanggap ay isinulat sa kanyang libro except sa reward ni Quezon sa kanya na $250,000 noong 1942. Na bulgar lang ito dahil sa alalay ng general na si Richard Sutherland nang itago nito ang kopya ng executive order ni Quezon na siya namang ginamit ni Pitilio para ibulgar ang istorya noong 1979. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.